Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Ako na kami may kapusit. Alas 9. Ang gabi. Ay, sa matog. Kalaw ka na dito. Kalaw lang. Ang upan. Tapo. Masiti na pala mga kapusit. Ikaw. Sabi dito. Tayo wala titira lucio tanang sa lubot. Trabaho pa sa water tolos. Amasin. Maga tayo darating. Oh, sino na eh?
Ole. Ole sa Rizal. Ang sisirita sa akin. Kakapag na rin ako ng konser. Good.
kami. Batok. Sibulan. Barangay Bulipoy. Oh, sinanay! Sa mga trese. Mga bulan. Mga labal. Yan, kung kabayo ka dyan, kung kapulan yan. Trese bulan. Sí.
Meron